Okay, on the last item for today, siyempre ito, yan, i-label siya. Okay naman. Yun, check natin to na. Check natin siya. Natin. Makita natin siya. Yun. So ito pala yung ating pinakasakit. So 2468 pollution. Male and female po ito. 3 wires yan, no? Okay naman yung wire. Malaki din yung pinakasakit niya. Yun, pasok. Ba? Yung wire niya mukhang okay naman, guys. Mukha naman makapal, no? So for LED small amperes, mukhang pwede na siyang gamitin. Tapos yun nga, waterproof siya pa, and then ditanggal talaga siya. Yun, no? Kasi meron siyang rubber dito. Ayan. So may color coding naman, so hindi ka mamamali. Ditanggal na siya, di ba? Sakto lang, ano? Yun lang siya, no? Okay, so yun lang. And then yun nga, on my next video na lang, guys, kukunan ko siya ng pagkakagawa sa kanya, no? So for now, ito lang naman siya. Okay. Alright. Thank you for watching to, no? See you on my next video. Ciao!